up, mga kalangga? So, I am Ramel and welcome back to my YouTube channel. Yay! Okay, so for this video, isi-share ko sa inyo yung tatlong tips kung paano makakuha ng 100 subscribers in just 1 week. Boom! Bam! Bop! Bada bop! Boom! Pow! Oh! Okay, so I know na kaya ka napapindot sa video to kasi naghahanap ka rin ng tips kung paano makakuha ng subscribers. Okay, at kung bago ka pa sa YouTube channel na ito, please subscribe it now. At kung gusto mo maging updated sa next video o next vlog ko, just click the bell notification. Okay, so huwag na po nating patagalin pa. Let's get started. Welcome back, mga kalangga. Okay, so ngayon, wag na po tayo magpatuloy. So, ngayon, isi-share ko sa inyo yung kung paano makakuha ng 100 subscribers. Okay, so I know na sa panahon ngayon is talagang mahirap, no? Mahirap talaga makakuha ng maraming subscribers. Lalong-lalo na kung hindi ka sikat. Lalong-lalo na kung isa ka lang ordinaryong tao. Lalong-lalo na kung hindi kilala yung pangalan mo. Okay? So, kaya ayun, sobrang hirap talaga magkaroon ng maraming subscribers. So, kaya ayun, ngayon, i-share ko sa inyo yung tips para sa gayon is makatulong naman ako sa inyo. Okay, so disclaimer lang po, hindi po talaga ako magaling or bihasa pagdating sa mga ganito. So, ang gagawin ko lang po ngayon is i-share ko lang sa inyo yung mga ginawa ko, no, or yung mga actions na ginawa ko, bakit ako nagkaroon ng 1K subscribers. Yay! So, I'm so happy and so grateful. Nagkaroon ako ng 1K subscribers. Okay, so thank you so much. At nagpasalamat talaga ako sa Panginoon, no, because all honor and glory belongs to the Lord. So, thank you so much. Okay, so I hope, no, na hindi kayo magsawa na supportahan ako. Okay, so ngayon, paano nga ba? Okay, the question is how to get 100 subscribers in just 1 week. Okay, sa mga small YouTuber dyan, ito po yung dapat nyong tandaan. Okay, so dapat tapusin nyo talaga itong video to. Okay, una is dapat meron kang tinatawag na quality content. Okay, so what is quality content? Ano nga ba ibig sabihin ng quality content? Okay, pag sinabi natin quality content, dapat yung video mo o yung content na ginawa mo sa vlog mo ay dapat kapakapanood siya. Okay, halimbawa yung viewer is napapindot or tiningnan niya yung video mo. So, dapat yung viewer na yun is talagang mapapasubscribe talaga siya sa channel. Oh, no! Okay, so kasi minsan may mga tanong rin yan sa isip nila. Tinatanong niya sa isip nila na, why should I subscribe in this channel? Bakit po nga ba isa-subscribe itong channel na ito? Okay. So, isa-subscribe itong channel na ito kasi meron akong natutunan. Kasi meron akong leksyon na makukuha sa bawat video na ina-upload niya. So, dapat, as a vlogger, as a YouTuber, so dapat, ikaw mismo ang magbibigay ng kasagutan sa mga tanong nila na yun. Okay? So, dapat kasi, when it comes sa paggawa ng content, dapat, meron talaga siyang something na makukuha something na matutunan yung mga manonood. Or something na pwede nilang i-apply sa kanilang buhay na pwede sila magiging that can make them a better person. Okay. So, dapat hindi lang tayo basta-basta ang gagawa ng video or hindi lang dapat tayo basta-basta ang gagawa ng content when it comes sa pagba-vlog. So, dapat isaalang-alang din natin or isipin din natin kung ano yung mga dapat o hindi dapat na gawin. Okay, so then dapat isaalang-alang din natin yung panlasa ng mga ng mga manonood. Okay, dapat yung video mo is talagang mapapawaw talaga yung mga manonood, mapapawaw talaga yung mga viewers, no? Mapapasubscribe talaga sila once na tiningnan nila yung bawat videos mo. Kasi kapag nag-subscribe sila sa video mo,
isa lang naman ibig sabihin noon, ibig sabihin is nagustuhan nila yung video mo. Tapos, of course, gusto nila maging updated or gusto nila tingnan yung mga videos mo, no? O yung mga vlog na i-upload mo pa. Hindi sila basta-basta hindi sila basta-basta nanonood lang. So, bagkus dapat pinapanood nila yung videos mo na meron silang natutunan. No? Kasi ang sarap kasi na as a YouTuber is yung video mo is nakakatulong sa ibang tao na bagwin ng mga buhay, nakaka-inspire sa kanila yung mga videos na ginawa mo. Okay, so lalong-lalo na sa panahon ngayon, maraming mga problema, maraming mga pagsubok or maraming mga suliraning hinaharap yung bawat isa sa atin. So dapat yung videos natin or yung mga content na ginagawa natin is makatulong din sa kanila para sa gayoy is maiwasan yung mga problemang yun or makakatulong sa kanila para sa gayoy is makalimutan yung mga problema na kanilang dinadanas ngayon. So yun. Yung dapat nating isaalang-alang. Yun dapat yung ating gawin para sa gayoy is makakuha talaga tayo ng 100 subscribers. Okay? So next. Okay. So ito din yung ginawa ko. Okay, so I know na some of the vloggers is dinidiscourage nila ito, pero para po kasi sa akin, it is one of my ways kung bakit ako nakakuha ng subscribers. Okay, una is hug to hug. Ikalawa is hug to hug. Okay, so I know ang hug to hug is nililimitahan na ito ngayon or ito is hindi na masyadong advisable, no, sa lahat ng mga YouTuber. Okay, pero kasi sa akin is ito yung isa sa paraan ko kung bakit ako nakakuha or kung bakit ako nagkaroon ng subscribers. Okay, so ang kailangan lang kasi sa pagiging sa pag hug to hug or subscribe to subscribe. Okay, yun, no, subscribe to subscribe is dapat yung honesty. So dapat kung alimbawa aminin man natin sa hindi is marami pa rin mga small YouTuber na gumagawa ng ganito. So dapat when it comes sa hug to hug, so dapat make sure na honest ka. Oh my God! Wow! So dapat huwag kang maging paasa, no? Bawa kung yung tao sa iyo is nagsabi na i-hug kanya, so dapat i-hug mo rin siya. No, huwag kang maging paasa. Okay? So dapat is magtulungan kayo, no? As a small YouTuber, dapat tayo rin ang magtutulungan. Huwag tayong maglamangan. Okay? So dapat magtulungan, no, at huwag maging paasa at dapat maging honest lang tayo sa isa't isa. So yun siya, no, yung ikalawa is yan talaga yung ginawa ko is yung hug to hug. Okay, so ayun nga, so I'm so thankful kasi sa lahat ng mga nahug ko is nahug rin nila ako at sa lahat ng mga nahug at sa lahat ng mga naka-hug sa akin is of course rin ako, no, nag-hug back rin ako. So yun siya. Okay, next. Ganyan siya. So, last but not the least is... Of course, prayer. Yes. Yan talaga yung ginawa ko. So, prayer, no? Prayer. So, kasi everything is useless, no? So, dapat sa paggawa natin ng mga kahit anong bagay, so dapat huwag talaga natin kalimutan magdasal. Kasi alam naman po natin na wala talagang impossible when it comes sa prayer. No, magtiwala lang tayo sa Panginoon. Kasi lalong-lalo na kung determinado ka talaga sa pangarap mo na ito. For example, yung pangarap mo is talaga maging YouTuber or maging vlogger ka. So if you are determined with that, so talagang i-grant talaga ng Diyos yung dream mo na yun. Basta magtiwala ka lang sa Kanya at huwag lang maging mayabang. So dapat maging humble din tayo. Just remember na according to James 4 verse 10, according to James 4 verse 10, na it says that humble yourself in the sight of the Lord and He shall lift you up. So dapat maging humble din tayo, no? So
lalong-lalo na kung sikat ka na, so dapat huwag mo talagang kalimutan magpakumbaba. Kasi lahat naman tayo is nanggaling tayo sa pinakamababa. Kaya tayo nag-angat, it's because sa grasya ng Panginoon. It's because of the grace of God. It's because of the grace of God kaya nag-angat tayo. At of course, nang dahil din sa ating pananalig at dahil din sa ating pagsusumikap, kaya nag-angat tayo sa buhay. So kaya kapag kung nag-angat tayo sa buhay, make it sure na huwag natin kalimutan kung saan tayo nang galing. So yun siya. So prayer, no? Kung gusto nyo talaga makakuha ng 100 subscribers, prayer lang talaga. Faith, no? Faith lang. Tapos tiwala lang talaga sa Panginoon. Because we believe that according to Luke 1:37, for with God, nothing shall be impossible. Wala imposible sa ating Panginoon. Okay? So, kung gusto mo talaga yung ginagawa mo, then lahat, no matter what happened, or kahit anong hirap pa dyan is talagang gagawin mo. For the sake of your dreams, para sa gayo is to reach your dreams, to make your dreams come true. Okay, so yun siya, no? Prayer. Okay, so I hope, no, na naintindihan nyo or meron kayong natutunan sa video to. Okay, so una-una, how to get 100 subscribers in just 1 week. Una-una is quality content. Okay, so next is hug to hug with honesty. Next is prayer or have faith to God, no? Sana meron kayong natutunan sa video to. At kung meron mo kayong natutunan sa video to, don't forget to comment down below, like and share. Okay, so thank you so much for watching, mga kalangga. So see you again sa susunod kong vlog. At kung meron mo kayong naisip na content, just comment it down kasi gagawin natin yun. Okay, so thank you so much for watching and thank you so much for the love. Ingat pa tayo lagi, lalong-lalo na meron pa tayong tinatawag na pandemya ngayon, or we are still sa pakikipaglaban, laban sa COVID-19. So, laban lang kasi I know na balang araw is matatapos din ito siya at magiging okay din ang lahat. Thank you so much. Goodbye and bye.